best na naman best. Kaya alam na this best. Dear best na naman. Hindi ko na patatagalin pa. Simulan ko nang basahin ang sulat ng sender of the day natin ngayong araw na to. Ito na. Dear best. Sumakit na ulo ko, Bes, sa aking nieces na medyo demanding. Kung pwede pa lang isauli ko sa mga magulang niya, ay isinauli ko na. Ha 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 ha. Gusto akong baguhin ng misis ko, Bes. Gusto niya maging sweet ako sa kanya. Gusto niya i-kiss ko siya lagi. Gusto niya ganyan. Gusto niya ganito. Gusto kong sisihin ang Facebook best dahil yung mga gusto niya ay ang nakita niya sa iba. Nakita na yung lahat ng yun sa Facebook. Nahirapan ako best kasi di ako ganun tulad ng gusto niya. Nakilala niya ako at minahal na simpleng tao lang pero totoo. Mahal ko ang misis ko, Bes, kaya pinagbigyan ko na lang siya sa gusto niya kahit napilitan lang ako. Pero minsan, nakakapagod din ang magkunwari para lang masaya si misis. Baka gusto mo akong awardan ng The Best Husband, Bes. Kung masamang asawa lang ako, Bes, ay iniwan ko na ang aking misis kasi lagi na lang niyang pinapasakit ang ulo ko sa mga demand niya. Gusto niyang baguhin kung ano ako. Bakit kaya ganun ang misis ko, Bes? Wala akong choice kundi pagpasensyahan na lang si misis kahit ang lakas ng tupak. Parang nagreklamo ako, Bes, kasi dito ko lang mailabas ang aking reklamo. Dahil di ako pwedeng makapagreklamo kay misis dahil baka outside ako lambo na naman ako. Sakit kasi mga gat ng lamok, Bes. Buti pa ang lamok. Gusto ako at tanggap ang pagkatao ko at kung ano ako. Sana all may misis na walang kaitsusan sa buhay. Iwan ko ba sa misis ko, Bes? Nainggit siguro ang misis ko sa iba. Ginawa ko naman lahat para di mainggit si misis sa iba, pero sadyang inggitira lang talaga ang misis ko. Mababago pa kaya ang misis ko? Kailan kaya maisip ng misis ko na ang marriage namin ay it's not all about her? Kailan kaya maisip ng misis ko ang nararamdaman ko? Inom na lang ako ng kulapo, Bes. Para di ko na maisip ang problema ko sa misis ko. Hanggang doon lang ang sulat ni Sender of the Day. Sender, kung nakikinig ka man ngayon, maraming salamat sa pag-share ng iyong reklamo sa buhay. Joke lang. Maraming salamat sa pag-share ng iyong story, ng iyong buhay. Ang masasabi ko lang ay wala akong masabi. Sabay ganun. Sender, talagang napakahirap nitong problema mo kasi wala ka na. Sakit up na lang, Sender. Sabay ganun. Wala ka ng kawala. Sabay ganun. Ang kawala mo lang sa misis mo ay makipaghiwalay sa kanya or try mong kausapin ang misis mo tungkol sa iyong reklamo, Sender. Kasi wala namang, minsan lang naman. Hindi ko alam kung madalas kaysa hindi. Naayos ang problema pag pinag-uusapan. Kaya magpakatotoo, nagsabi mo nga, Sender, na totoo kang tao, magpakatotoo ka na, Sender. Sabi mo sa misis mo na kung ano yung nararamdaman mo at kung ano yung gusto mo. Di bali ng outside of the kulambo, at least nasabi mo sa misis mo yung gusto mo at saka yung kung ano yung sa side mo para everybody happy.